Pag probinsya, laba-laba. Unsa? Oh, lagi tao. Diri ni mang laba. Look ng doon. Mana ka? Dali. Waterproof ni? Ampo ka, waterproof mo ko na. Wala mo sabon doon. Wani sa nibig, group mag-shampoo. Ha? Abri sa Sarap ko na sampo. Abri sa nibig. Sama to. Sampo. Ano lang ko? Signal dito. Ano ko ta? Dali kaya, ulit tubig. Nagana mo kulog pa. Dugdugli pa. Ako naman. Dali. Kamu to sa Ano yung magmanabunog? Naligo ah. Nanganabun. ura ba ko? Hiro ko. O pag-shampoo, pag-conditioner. Guys, manamig ligo guys. First ko na, first. Nature ni siya, nature. Lamig siya kay tubod ba tubod. Gikan sa kawayan. Mo na ang kawayan, no? Anak mo na ang kawayan. Diyan nagikan ang kuan. Water sa ilalim ng kawayan. Pakuha na mga dali. Oh. Dati isa dito. Doon ako naligo kanina. Kaso nakita ko na may video kaya dito na ako naligo. Makuha mo kuma. Naligo pa ko na siya. Pero maganda maligo dito umaga at saka mga tanghali. Huwag sa hapon kasi madami lamok. Medyo kasi nakakaano ng kutis oh. First time ko palang maligo dito pero gumanda na kutis ko. First time ko palang maligo dito. Hello guys! Hello mga mems! Naligo kami dito. Yung susi ko. Kita op. Ang susi ko. Ibak na eh. Anong ibak? Uy! Uy. Pagkini, isa may mudadan ni. Hindi na, mabunatanan. Hindi na, magsabong. Bigay mo sa akin ako na magdala. Sayang tubig no? Okay guys, may dala pa akong mabigat na bigahe. Babagahe.
Kita maligo dito, balik tayo dito pohon. Labi ang tubig. Oh, thank you. Ang sarap ng tubig, ang lamig. Napaka-fresh. Fresh. Mama day. Oh, sige. Ato ra po kagilis mo. Diha ka sa kanto. Uwi. Amin na. Bag na, kapit ka rito, maligo ako trok. Kada. Da upuan kanang. Napuntan pa naman nimo. Ha? Gabi. Silang palay. Dapat nilang bayo, kay ko ano pa. Okay, nara ka. Sige. Nakita naman na itong bibi. Oo. Ang inami sa among hayag. Aray ka. Ang hina. Patay ko, panuot ang tama. Sa among hayag. Kusog hangin.